Mga inyas, no? Papakita ko na sa inyo yung itsura ng tatlong motor na to, yung Bergman, tsaka yung Motorstar, tsaka yung Honda Beat. Ayun, saka mo si Papa Ray, tsaka si Rolly from Gumbel to Dela yan, at si Papa Ray from Clarin yan, Clarin, Kanikapan, Clarin. At ako naman ay Batang Annex, Osami City. Okay, yan, tara, tingnan natin. Yan yung Suzuki Bergman, yan yung itsura niya. Ayun yan, so. Tapos ko naman yung Motorstar 150. Easy Ride FI. Ito naman yung Honda Beat. Ayan, so Honda Beat ni Papa Ray. Ayan, ayan, so. Ayan, no. Ayan, ayan, so. Ayan, so. Bergman and Motorstar and Honda Beat. Ayan. Ayan. Ayan, yan. Ayan, so. Yung Honda Beat. Ayan. Yan ang manager ng AP Concept. Si Bro naman, yun yung assistant manager. Silang dalawa ang manager dito. Mga yan, ito yung tatlong motor na to. Ayun mga yan, yung mas maganda o guwapo, yung Bergman, Motorstar FI o yung Honda Beat. Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless you, more power, keep safe, sana sa buting kalagayan. Bye bye mga yan.